Before the world was thrust into the turmoil of the First World War in 1914, the Philippines was already facing its own set of challenges. With its vibrant cultural heritage and a quest for independence, the Philippines strived to remain strong in times of great distress. Bago ang pagsiklab ng unang digmaang pandaigdig noong July 1914, siyempre katatapos lang din natin yan ng tinatawag nating Philippine Revolution of 1896. Tapos pumasok ang mga Amerikano ng 1898. Then by 1899, nagkaroon ng Filipino-American War. Ang Pilipinas ay nasa yugto ng nagpapahilom ng kanyang sugat. So, imagine natin kung gaano kahirap ang kalagayan ng Pilipinas. Generally, ang tao kapag nakakaranas ito ng hagupit ng mga dilubyong iyon, wala kang ibang masisilungan kundi yung dakilang may likha. So in short, ito ang time na ang tao ay sadyang malapitin sa Diyos. So sinakop tayo ng mga Amerikano, brutal lang kanilang digmaan laban sa atin. Pero noong sila ay nanalo na sa ating mga puwersa, gusto nilang sabihin na yung pananakop namin sa inyo ay mayroong mabuting layunin. So dyan na nga papasok yung sila ay magbubukas ng pampublikong edukasyon para marami ang makapag-aral, mayroong kaunting kalayaan sa pamamahayag na ipapatupad. Pero yung isang mahalagang sangkap ng kanilang pagnanais na kunin ng ating kalooban ay yung pagbubukas ng espasyo para sa kalayaan sa pananampalataya. Ang kapatid na Felix Manalo ay ipinanganak noong May 10, 1886. Pinalaki siyang deboto ng kanyang nanay. Komo nga, ang kanyang nanay na si Bonifacia Manalo ay debotong Katoliko. Mula sa Tipas ay lumuwas siya sa Maynila. Pagkatapos ay nanirahan siya sa kanyang amain na pare. This was where Brother Felix Manalo started reading the Bible and discovered that many of the Catholic doctrines could not be found in it. Sa mga panahon na pansarili nakapagbabasa siya ng Biblia, nakita niya doon at napatunayan niya na ang mga aral na kinalakhan niya at iba't ibang practices, rituals, ay nakita niyang salungat sa mga pahayag na nasa Biblia. Kaya edad 12, 14 ay nagsimula na siyang magkaroon ng disgusto sa reliyong kinagisnan. Pagdating ng 16 anyos, nagpasya siya na iwan na ang Iglesia Katolika. Nagalit sa kanya ang magulang niya, mga kamag-anakan niya. Hinusig din siya sa ginawa niyang pagpapasya na umalis sa relihiyong Iglesia Romana. Sa kabila noong mga pag-uusig sa kanya, buo ang desisyon niya sapagkat nakita nga niya ang kamalian. In his search for biblical truth, Brother Felix Manalo explored various evangelical churches, seeking teachings that align closely with the Bible. Despite his efforts, he found that none of these professing evangelical churches taught purely what is in the Bible. Kung nga hindi niya nakita sa lahat ng mga reliyong yan, ang katotohanan ng Diyos na nasa Biblia, naghahanap siya kung paano siya makapagsasagawa ng tunay na paglilingkod sa Panginoong Diyos. Isang tagpo sa kanilang tinutuluyang bahay
sa Pasay. Siya ay nagbukod ng kanyang sarili sa pag-aaral, hindi niya namalayan na 3 araw na, 3 gabi na halos ang lumipas, na itinuon niya ang kanyang sarili sa pag-aaral ng katotohanan na mula sa Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Doon sa tagpo na yon, inihayag ng Diyos sa kapatid na Felix Manalo ang liwanag ng katotohanan na ang pagliligtas na naaayon sa katwiran ay maging Iglesia ni Kristo ang mga tao. Mula doon sa kanilang tinutuluyan sa Pasay, silang mag-asawa ay nagtungo sa Punta Santa Ana. Pupuntahan ng kapatid na Felix Manalo ang kanyang mga dating kakilala na kaanib sa Misyong Kristiyana. Ang mga yon nagtatrabaho sa Atlantic Gulf and Pacific Company. Doon nagsimula, gabi-gabi, nangaral ang kapatid na Felix Manalo. Marami ang naliwanagan. Sa simulang mga buwan ng 1914, nagsagawa ng unang bautismo ang kapatid na Felix Manalo. Hindi rin naging madali sapagkat bagaman meron nakikinig sa kanya, marami po naman ang umuusig. Dahil sa ang itinuturo niya ay ibang-iba sa kinagisnan ng maraming tao. Sa matagal na panahon, tayo ay Katoliko, 300 years. Tapos may mga pumapasok na bagong mga evangelical religions na hindi Katoliko. Tapos, isang Pilipino ang nagsasabi na mayroong ibang doktrinang dapat kayong makita na ang sinasabi ay kaiba sa kanilang lahat. Kailangan maiisip ng mga kabataan yung panahon noon na hindi katulad ngayon. Na ngayon, kung ikaw ay may ibang reliyon, ibang pananampalataya, may parang tinatawag tayo na irespeto mo na lang yan. Sa panahon noon, hindi ganon. Kasi nakikita ng bawat isa na yung kanilang tama ay talagang ipaglalaban nila. Early members of the church faced persecution in various forms. Their neighbors ridiculed some. Others were rejected by their own families. During their worship services, they endured hardships like having rocks thrown at their gathering places. Yet despite these challenges, the persecutions did not weaken the resolve of church members. They remained steadfast and firm in their faith. Ang napakalaking bagay na ipinagtataka ng mga taong umuusig sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, bakit sa kabila noong mga pag-uusig na yon, yung mga umanib sa Iglesia na natiling matatag, patuloy silang dumadalo sa pagsamba. Kung bakit kasi maliwanag nilang nakita ang katotohanan sa Biblia na ipinangaral ng kapatid na Felix Manalo. Sa mga panahong yon, panahon na ng gobyerno ng Amerika, alimang kalipunan ng mga tao na hindi rehistrado ay itinuturing na kolorum at ipinagbabawal. Ipinahintulot ng Panginoong Diyos na maudyukan ng kapatid na Felix Manalo na iparehistro ang Iglesia ni Cristo sa pamahalaan na nasa Pilipinas. It was stamped at exactly July 27, 1914. Siyang naging kaalinsabay ng pagsiklab ng unang digmaang pangsanglibutan. Sa pangangaral ng kapatid na Felix Manalo ng mga katotohanang nasa Biblia, hindi maiiwasan na may makaharap siya. Hindi lamang sukat ng pagtatanong, kundi
makikipagdiskusyon. Ito yung pagkakataon na sinasamantalan ng mga kapatid na makapag-anyaya ng kanilang mga kaibigan, kakilala, mga kamag-anak. Makikita nila kung papaanong titindig, lilitaw ang katotohanan ng Diyos na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Lalong malaking katatagan sa pananampalataya ang natatanim sa mga kapatid. At ng mga nakakasaksing hindi kaanib sa iglesia, doon sa mga tagpo na yon, nagpapasya sila na sila'y aanib sa iglesia ni Cristo. As membership expanded quickly, Brother Felix Manalo initiated Ang Klase, or The Class. This program trained young volunteers to become ministers and effective helpers in sharing God's words and edifying their church members' faith. Noong 1915, pinasimulan ng kapatid na Felix Manalo ang pagsasanay sa mga gagawing manggagawa o ministerial workers na sa darating na panahon ay magiging mga ministro. Sa pagdami ng mga nag-aaral, sa pagdami ng mga naging ministro, ay lalong lumaganap ang Iglesia ni Cristo. Despite having volunteers to assist Brother Felix Manalo in preaching God's words, spreading the message of salvation proved challenging. In 1918, the world was hit hard by a deadly pandemic, resulting in numerous deaths. Imagine nyo, hindi pa nga umihilom ang sugat ng lipunan pagkatapos ng digmaan. Tapos sumaba ka naman sa isang tinatawag nating pandemic, no? Na napakaraming namatay. Gaano kalaki ang impact nito sa larangan pampolitika, no? Larangan pa-ekonomiya, no? Sa ugnayan ng mga tao, pati na rin siyempre sa pang-araw-araw na buhay ng mga Filipino kung pag-usapan natin ang pandemic. Ang kahanga-hanga sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, bagaman yung hindi kilalang sakit sa pulmon ay lumalaganap, hindi sila tumigil sa pagpapalaganap ng Iglesia ni Cristo. Hindi sila tumigil sa pagdalo sa mga pagsamba. Despite the pandemic in 1918, several houses of worship were even built. Also in the same year, the children's worship service was established. In the early months of 1919, Brother Felix Manalo conducted the first ordination of ministers. Sa lahat ng mga mabibigat na karanasan na pinagdaanan ng iglesia, idagdag pa yung hindi kilalang sakit sa pulmon na lumaganap. Ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay nanatiling matatag. Dahil sa patuloy po na nagtuturo ang kapatid na Felix Manalo ng matibay na pananalig at pag-asa sa magagawa ng Diyos. As the Church of Christ continued to grow, God inspired Brother Felix Manalo to publish the first issue of Pasugo, God's Message magazine, in 1939, which became an effective tool in spreading the words of God. Also in 1939, another deadly trial was faced by members of the Church of Christ. The Second World War broke out on September 1, 1939. Mahirap po ang kalagayan ng Pilipinas bago ikalawang digmaang pandaigdig. Ang majority ng population natin ay nagkikahus eh. Isa din sa nakaranas no, ng dagok ng gera, siyempre ang relihiyon no, sa Pilipinas. No. Isa sa malaking epekto niya, siyempre, nagsara ang maraming relihiyon. Hindi rin nakaiwas ang Iglesia ni Cristo na bandamay
sa kahirapan, sa gulo, sa pagpapahirap, naging biktima rin ang maraming mga kapatid, mga ministro at mga manggagawa sa panahon na yan. Bagaman noon ay panahon ng digmaan, pero ang ibang gusaling sambahan ng iglesia nakapagpatuloy na mapagsagawaan ng pagsamba. Despite the devastating war, with God's help, the Church of Christ not only continued conducting worship services, but also established local congregations in different parts of the Philippines between 1941 and 1945. Sa bigat ng karanasan sa digmaan, sa tindi ng mga pangyayari, ang buong iglesia sa pangunguna ng kapatid na Felix Manalo nanindigan sa mga pangako ng Diyos. Tayo, hindi niya pababayaan. Tinupad naman ng Diyos. Sa hirap na inabot ng mga kapatid, bawat isa nakapagtaguyod. Sapagkat nanindigan sa katotohanan na itinuro ng sugo galing sa Biblia. After the numerous victories that God bestowed upon the church, another challenging event tested the faith of many members. Sa kabila ng karamdaman, nagpatuloy ang kapatid na Felix Manalo sa pagtupad ng kanyang banal na tungkulin. Pinangungunahan niya ang mga malalaking gawain. Dumating ang panahon, Abril 12, alas 2:30 ng madaling araw. Pinapagpahinga ng Panginoong Diyos ang kapatid na Felix Manalo. Kapag ang isang pinuno, political man o panrelihiyon, lalo na kung matagal siyang namuno, pag siya'y pumanaw, milestone yun. Nung namatay ang Felix, isang taon nito bago ang ika-50 taong anibersaryo ng Iglesia. So sabi ngayon ng mga kritiko ng Iglesia ni Cristo, pag namatay ang kanilang sugo, babagsak na ang iglesia. Ayan yung kanilang espekulasyon. Dito mo makikita na tumalon agad at umaksyon ang bagong tagapamahalang pangkalatan, si Ka Eranio Manalo, Ka Erdi. Maagang sinanay ng kapatid na Felix Manalo, ang kapatid na Eranio Manalo, para siyang manguna, mangalaga, magbantay at mamahala. Noong 1953, tinawag niya ang mga matatanda sa iglesia, matatandang ministro, para humalal ng magiging kahalili niya sa panahong papagpahingahin siya ng Panginoong Diyos. Alang-alang sa kapakanan ng iglesia, pumili sila ng magiging kahalili at buong pagkakaisa. Pinili ng kapulungan ng matatandang ministro noon ang kapatid na Eranio Manalo. Sa kabila ng kanyang pagdadalamhati, inikot niya ang iba't ibang lugar upang magkaroon ng mga pastoral visits at kumustahin ang mga kasapi. Yun ay magre-reinforce na sa pagsapit ng ika-50 taong anibersaryo na
mapupuno ng kasapi ang Araneta Coliseum. To commemorate the 50th anniversary of the Church of Christ, Thanksgiving worship services were conducted in all local congregations. The largest gathering was held at the Araneta Coliseum in Cubao, Quezon City. At ano ba ang Araneta Coliseum? Noon, yan yung largest indoor stadium sa mundo. Kaya nga pag nakita mo, sa ika-100 taong anibersaryo naman, mauulit. Dahil may Philippine Arena ka na largest indoor stadium din. Kaya sa kabila ng iglesia nagdadalamhati sa pagpano ng kapatid na Felix Manalo, ang iglesia na malaging matatag. Nagtagumpay ang iglesia. At nagsimula na ang lalong paglaganap ng iglesia ni Cristo. Its members view the victories experienced by the Church of Christ as evidence of God's help and guidance because they followed what was taught by the messenger, which is to persistently obey all of God's commands, which truly pleases Him. Dito sa Deuteronomio sa Kapitulo 5, pakinggan niyo ang sinasabi rito. Ang wika sa versikulo 32, ganito. Inyo ngang isasagawa, gaya ng inuutos sa inyo ng Panginoon inyong Diyos. Huwag kayong liliko sa kanan o sa kaliwa. Sa makatuwid ang gusto ng Diyos, tuwirin mo yung kanyang utos. Kung ano yung inuutos sa iyo, tuwid. Ito ang tamanunod to. Sa makatuwid, maingat, hindi lamang itinuro ng Diyos ang utos niya, kundi itinuturo din yung pagsunod sa kanya kung paano. Kaya katungkulan nating matutunan ang pagsunod at isang maingat na pagsunod. Dito rin sa Deuteronomio 10 at ang versikulo ay 12 at 13. Tingnan ninyo kung ano pa ang sinasabi ninyo. Ngayon, anong hinihingi sa iyo ng Panginoon mong Diyos? Yan ang tanong. Ito'y tanong ng mga sisipamahala ng unang panahon sa bayan ng Diyos. At ngayon, anong hinihingi sa iyo ng Panginoon mong Diyos? Kundi matakot ka sa Panginoon mong Diyos, lumakad ka sa ng kanyang daan, ibigin siya at paglingkuran mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, nagaganapin mo ang utos ng Panginoon at ang kanyang mga palatuntunan na inauutos sa iyo sa araw na ito sa iyong ikabubuti.